Tradition namin ito, sir, to promote healthy community, saka progressive community through farming. Kasi lahat ng mga constituent ko dito, almost 90% sir is farmers. Sa Barangay Bagut, Dingras, Ilocos Norte, taon-taon ay tuwing Disyembre 27 ay isinasagawa ang Irik Challenge ng ibig sabihin ng Irik sa Tagalog ay Palay. Sa palarong Pamasko 2019 sa nasabing barangay, ibang kasiyahan naman ang aking nasaksihan sa mga nanood sa challenge na ito. Pati na rin ang mga bisita, lalong-lalo na ang mga balikbayan na sila naman ang nagbigay ng regalo sa mga nakilahok ng mga palaro ng barangay. Bago ang Irik Challenge ay may ibang mga palaro na isinagawa. Una ay ang bike challenge na linahukan ng mga mahihilig sa pagbibisikleta at tuwang-tuwa naman ang mga nanood sa nasabing challenge. Pati na rin ang mga bisita na may galing pa sa ibang barangay at kalapit bayan ng Barangay Bagut. Ready? 1, 2, 3. Ang sumunod na palaro na isinagawa nila ay ang Beer Drink Challenge na linahukan naman ng mga lesinggero, mahihilig at magagaling sa pag-inom ng beer. Kanya-kanyang techniques ang ginawa ng mga contestants upang sila ay mauna sa pag-ubos ng beer gamit ang straw. No, ano ba balik ang gawan? Disqualified kayo, igawan nyo. I-plastar yun. Ikaw kayo sa tayo mga i-plastar. Buwan mo anak. Ino, isalat may boss. Noon na ibus yun. Ingati lang si Emma yun. Ready? Watan nyo. Ready? Get set! Go! At ang pinak-highlight sa palarong Pamasko 2019 sa Barangay Bagut, Dingras, Ilocos Norte ay ang Irik Challenge. Ayon kay punong barangay Regal Joy G. Felipe, aabot na sa 30 years na isinasagawa ng kanilang barangay ang palarong ito kada Disyembre 27 dahil ito raw ay isa sa mga tradisyon sa kanilang pasasalamat sa Poong May Kapal sa binibigay niyang biyaya at saganang ani sa mga magsasaka at ayon
ayon pa kay punong Barangay Felipe ay 90% ay pagsasaka ang hanap buhay ng mga nakatira sa kanilang lugar. Dagdag pa ni punong Barangay Regal Joy G. Felipe ay itong Irik Challenge na ito ay pinapakita nila sa kanilang lugar na isang healthy community. Hey, go! Oh, get set! Go! Makikita sa video na ito mga kaibigan, lahat ng mga kalahok ay gustong manalo dahil ang premyo ng unang gantimpala ay 6,000 pesos, isang kambing para sa pangalawang gantimpala, isang native na bake naman para sa pangatlong gantimpala at tigli 500 piso naman para sa consolation prize. 14 na kalahok ngayong 2019 ang Naki-Irik Challenge.
6,000 pesos. Sige natin. 1,000, 2,000, 3,000, 4,000 pieces, 5,000 pieces, 6,000 pieces. Thank you very much, ma'am. Merry Christmas. Defending champion. Defending champion kaya ako. Ito yung second prize winner. May mga toro na albing. Okay, thank you very much. Nagpasalamat naman ang first termer na punong barangay ng Barangay Bagut, Dingras, Ilocos Norte na si Honorable Regal Joy G. Felipe ang lahat ng mga tumulong sa mga challenge sa palarong Pamasko 2019 sa kanilang barangay. Maraming salamat sa buong Barangay Council ng Barangay Bagot, yung mga sponsor ko, guest speaker, and sana next year kita-kita ulit tayo. And then sana mas marami pa rin tayong blessings na matanggap sa ating buhay. Ako po si Joey Cordero Kiawit. At sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel na Joey Cordero Kiawit, subscribe na po kayo. At don't forget to click the notification bell upang sa ganon sa lahat ng mga future videos ko ay mapapanood nyo. Maraming salamat po.